Go. Yo, kakain po kami ng mukbang pizza. Pizza po. Yan. Let's di. Unang banat. Pizza. Pare. Twelve seconds later. Kasi yan. Uy, nagsusukla to. Ano? Lagi. Sus po. Ay, yung braso dun, oh. Yun yung magdaan dun, yung ulo. Sarap na ito. Medyo madaliin, ha? Like and subscribe! Ay po yung kagayo. Nakalive eh. Pangalawa po. Ano pa na kayo? Wow! Gagaling, oh. Oo, ka na. Noy, that's yun. Subscribe, like, and... Hindi mo kasi maangang eh. Sa tuloy sa dila. No. Ano ba likes nyo? 20 lang? Noy, oh. Ito, oh. Kaya, umiyak. Para sa is. Sabi ng mga window eh, mahina daw yung tama na alas 6. Wala ako makakain. Hindi ka mo na aksos. Walang naman. Oo, pag before 5 daw, sabi nga nila pag mga young chat tayo. Nasa stories ko. So, Ay, mga natin pawis ng muna eh. Passport. Ang kaso. ano nangyari sa'yo? Dalang kaso ko. Saan? Kung sa araw pa. Maadong araw na ngayon. Apat. O, tubig ko. Ano, gusto na? Di ba yan? Mga collection ni Kuya. At yung kagsaya pa? Kaya niwala yung anak ko yun. Yan. Oo. Iipon ako sa December. December? Dami yan. Tagal-tagal ba yan? Nilagayang isa. Ang dami mo ako. Ha? Fish nila kagami yan. Pizza daw. Ngayon di ano, apat na kanto hindi na upos eh. May kanin kasi. Like and subscribe! Bing, nakalay niya. Kaya niya. Nasamit na. Hindi ba ako? Nakalang ka pala. Ha? Pakailang nga pala. Apa. Bagal nyo naman. Paano dadami likers nyo? Bagal-bagal kumain.
Malimang. Ha? Ano nakapakata? Nakalawa na. Ano na? Pang-apit na. Malima ko na to. Malima. Pang-apag. Masarap sana yung Hawaiian, no? Sabi ka ng tubig, nabubusog ka na. Lubo ako eh. Meron ako dito. Titikin, kuya to ano? Alat mo dito mo. Pakita ka sa camera. Kaya po namin. Kaya ba? I don't like where this is going. Stop! Stop! No, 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 no. Please, later, you don't understand. You don't know what you're doing here. Let's watch. Mas. Hawaiian. Few moments later. Kaya nagbabalik po tayo. Babalik po tayo. Huwag mo na ito ilagay. Ano yan? Mga lawa po. Wala ko na yun. Gusto yung pangas yun. Hindi pa makaubos eh. Tumalit ka. Sarap. Panganim. Malima. Hindi na nakaubos eh. Live ba? Parang hindi man live. Hindi mo kita sa... ano mo? SMA. Panganim. Naliligo yan eh. Alien eh. Basan yan ah. Yung cellphone ko. Ano? Ang apple. Ha? Tapos maglinis dito sa ano ah. Waro ah. Yung cellphone ko. Laki oh. Wala. Falling in love. Ano na yun? Ito. Nakakuha niya. Ay, pagkat na sa akin. Ang pito. Apat na lang oh. 1, 2, 3, 4. Ito sunod kainin ko.
12 seconds later. Hindi na kaya. Hindi pala kaya dalawang box. Kasama ko ako makakal. Okay na kaya? Hindi naman kaya. Hindi na naman, ang dami na namin di kinakaya. Sinasayang na namin pera. Dalawang beses na yan! Oo. No, God! No, God, please, no! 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 Hello guys, what's up? This is my vlog number 9. Kaagaling ko lang, so they wish to eat a 2-box pizza as their challenge. And unfortunately, they lost. Tingnan na eh. 4 na lang na. 4 na lang po, Hindi hindi pa po. naubos. Anong reason yung dalawa? Ito po oh. Nakakainis po, nagkasayang lang po ng pera. Ikaw na sali. Alam ko kasi lang yung buko eh. Nga eh. Buko. Tatlo pag gusto nilang ubusin. And yet, they can't even finish a 2-box of pizza. And take note, Meryl's Pizza pa lang yan. Pag bumili pa ako ng shakies, wala na. Hindi nyo kayang ubusin yung 2 box. Oh? Bakit? Ah. Malala ko ba dito? Anyone, may gusto ba kayong pasalamatan? Wala? Frustration. Yeah, frustration po lang. Hindi kayo busin yun eh. Aray, nasa nila kuya. Bawi kami. Bawi sa family natin, babalik sila. Anong gusto yung sunod na challenge, guys? Show my rice. Eh, show my... Show my rice, show my rice, ako ay nagugutom, gusto ko show my rice. Rice. Siomay. Sige, 100 siomay. Oh, kaya natin. Sige. 50 lang, Tito Chi. 50, di niya nga maubos. Makagaling ko lang po kasi sa trangkaso, yun. Kaka-recover ko lang. Then, pagkagaling ko, pinabili ko tong 2 to. Gusto po. Yeah. Nico is on the house. Yan. Sumayaw ka dahil talo ka. Don't forget to subscribe sa YouTube channel ko, Fat Vlog channel. Pa-subscribe lang ako doon and hit the notification bell. Ikaw, Nico. And share and like! Yun, yes. Sa inyong dalawa, Sazory and Nicko. Goodbye po! Hindi, nung goodbye. Wala pang goodbye eh. Pala. So, yun po. Titenda Fat channel doon ko sa Facebook page ko po. And ching lang naman, add nyo po ako sa Facebook ko. Yun lang po. So, bye-bye guys! Bye-bye! Bye-bye, Fat Vlog!